Mangkapay kada kaplak. Hindi ako na. Siya? Naglaga ako gagawa ako ng kape muna. Kape? Garamig ako masawsawan na sakit. Masadod ako. Nagkalak na... Jacket, isaw-saw. Ang ginagawang Janet. Pinipicturan niya yun. Hindi ako nakabili ng pineapple juice. Pero ano ba? Inumin natin. Walang nagpadala ngayon kasi wala silang pera. Alam nilang. Nilang ano. Ha? Wala naman akong pera. Pinabulot-bulot ni Janet 200. Padala namin kwarta na. Pag-graduate kami yan na 40,000 di kailangan. Para sa mga ringhap, mga... Bakit? Kain po tayo guys.